Ginunita ang magkakasabay na okasyon ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga ngayong araw, kasabay ng solemnidad ng Virgen de los Remedios. Ipinagdiriwang ang ika-75 anibersaryo ng Mother of Good Counsel Seminary o MGCS sa siyudad ng San Fernando at ang pagpapasinaya ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP commemorative marker ni Bishop Cesar Maria Guerrero. Sinimula ng unang bahagi ng programa sa isang misa sa pangunguna ni Archbishop Florentino Lavarias kasama ng ilang pari na dinuluhan ng mga opisyal ng NACP, makaanak ni Bishop Maria Guerrero at mga mag-aaral ng seminaryo. Sinundan ito ng paglulunsad ng aklat na pinamagatang Ingbini na iniyakda ni Dr. Lino Dizon, nakapaloob sa libro ang kasaysayan ng MGCS. Habang sama-sama naman ang mga nagsidalo sa unveiling ng marker ni Bishop Cesar Maria Guerrero na pinasinayaan naman ng NACP. Ayon kay NACP Chairperson Regalado Trota Jose Jr., matagal na proseso ang pinagdaanan at nararapat lamang na mabigyan ng panandang pangkasaysayan si Maria Guerrero na unang obispo ng San Fernando, Pampanga at ang founder ng Mother of Good Counsel Seminary. Dalawang bagay yon. Yung isa sa religious side. So sa religious side, yung pagpapalaganap ng devotion sa Nuestra Señora de los Remedios, sa panahon ng maraming mga hook noong panahon magulo. So yan ang nagpatibay ng pananampalataya sa simbahan at saka nagbigay ng kapayapaan unti-unti sa probinsya ng Pampanga. Pangalawa, sa civil side naman, sa side ng bayan, pinromote niya yung pagbasa ng Fili at saka Noli kung kailan at that time bawal na bawal ang pagbasa at saka talang ayaw nilang ipabasa sa mga religious schools ang Noli at Fili. So si Bishop Guerrero pinus niya na basahin nila ang Noli at Fili at saka pinus niya yung yung mga Pilipino ay maging bahagi rin ng hierarchy ng Pilipinas. Kasi una po mga foreigners ang mga bishop natin. So isa siya sa pioneer ng mga local na pare na naging mataas na tungkulin sa simbahan. Sinabi naman ni Archbishop Lavarias na umaasa siyang sa pamamagitan ng pananda ay maging ehemplo ang buhay ng obispo sa lahat, lalo na ang kanyang pagkalinga sa mga mahihirap. Itang kayang pamaging simple ang popang pamibiye kay tapat keng kayang liban abiye. Ating lugod na, especially kareng pakakalulo. So ini, metong yan tanda, ban paganaka, kay kami na, kay katam, na potang miras sa akin, atin tamo namang responsibilidad na makanano yung likwanan diwa ning biye na ning minunatang obispo o ini mo naman sana yung isunduta mo. Para bang kanita itang kayang bakas papunta kay nga pong Ginoo, iya mabura. Nanalado tayo pampasalan kapamilya taning kay katam pamanuki yung kayang halimbawa. Lubos naman ang pasasalamat ng pamilya ni Bishop Cesar Maria Guerrero sa pagkilalang iginawad ng bansa. Bilang paalaala sa mga nagawa ni Lolo Obispo dito sa Pampanga, hindi lang sa Pampanga, sa buong Pilipinas din. Dahil nga nung panahon ng Hapon ay para siya yung namuno sa simbahang Katoliko dito sa Pilipinas. Eh di syempre mahirap yun, ano, hindi ba? Panahon ng Hapon. At para sa akin, parang gantimpala sa kanya yung naging siya dito, Archbishop ng Pampanga. Dahil napaka-importante yun. Samantala, ipinabot naman ni Archbishop Lavarias na sa paggunita ng anibersaryo ng seminaryo ay mamulat ang kaisipan ng mamamayan sa responsibilidad ng sama-samang paghahanap ng mga kabataan na tinawag upang maging pari. Yung sigurong malyaring gawan kanini yapin itang na makanalangin involved din kay katamong laiko, lalong-lalo na king pamangailangan na ni seminary. Emo king dining lulub seminaryo, doon mo naman manang makanano makapundar a grupo, banta sumawapla king pamanintun mo naman financial assistance. Then kayo may ito kakakita mong mabayat ka rin imbisan lungub seminaryo yapin itang pantustus karela. Of course, naman natustusan nga ng diocese yan. Pero nung sa tambo, siguro ating grupo, ilang sumaw for the operation and running of the seminary.
Umaasa rin ito na sa mga susunod na taon ay may pagdiwang din sa iba't ibang parokya ang pagkakatatag ng Mother of Good Counsel Seminary. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.